what's up guys? Welcome back to our channel. For today's video, magluluto po si Mami ng buttered shrimp. So bago po tayo magsimula, don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated ka sa mga new video ko. So guys, nilinisin po muna namin ang hipon at gugupitin ang mga galamay. At hugasan sa tubig na may asin. At pagkatapos, hugasan po uli ng tubig. Imamarinate na po namin sa pineapple juice o sa juice ng pineapple chunk. Lalagyan ng konting asin. At pinuin po muna natin ang bawang. Pagkatapos po natin mapino yung bawang, sunod naman po natin ay sibuyas. Guys, ingat po pala tayo sa paghiwa. So guys, pinuhin din yung sibuyas. So guys, first is butter. So 50 grams siya guys. Yan. And next guys is garlic. So, 1 big garlic siya, guys. 1 big garlic. Then, next natin yung sibuyas. Depende sa inyo kung gaano karaming sibuyas ang ilalagay nyo. Yung iba hindi naglalagay ng sibuyas. Saka, pagkalagay ng butter, lagay nyo na kaagad yung bawang. Huwag nyo lulusawan kaagad yung butter kasi mag-iiba lasa pag medyo lusaw na yung butter. Masusunog yung butter. Yung iba, yun, pinag-brown yung bawang at saka yung sibuyas. Lagay po tayo ng konting asin.